Welcome to Dad's Bukid. Look at this, guys. You wanna rent here? Room 1, room 2. So nice here. Ayan. Ooh. Oh, there is a tree house. Paano makyat dito? Paano makyat? Saan daanan? Wala? Sira? Sira? So guys, yan yung mga bahay kubo nila. Pwede kayong mag-rent dyan. Like, for a friend or if you want like 2 person, 3 person, pwede siya. I think yung rate nila is 700 or 800. So ayan, marami silang mga kubo. Ang cute. And also, maganda dito guys. Sino gumawa? Ikaw po? May tagagawa kami. Ang ganda ng ano nila dito, like weather. Malamig siya kahit na mainit kasi madami mga puno. So, refreshing sa utak. Kung gusto mong pumunta dito like to chill and relax, uminom ng kape, pumunta ka dito. Maganda. Siguro pagising mo, ang sarap sa feeling kasi ang ganda ng view. Tapos malamig siya, puro green yun sa paligid mo, nakaka-relax, nakakawala ng problema. Tapos ayan, may ano sila dito, mga kakanin. So para siyang ano, Tagaytay. And basta mga cute yung ano, cute yung mga ano nila, mga bahay kubo. So, nga pala guys, ang entrance dito is 30 pesos only. Sabi ko nga kay kuya, bakit 30? Dapat ginawa mo na lang 50. Sige daw, 50 na lang daw sa akin. Kasi, sulit siya sa 30 or 50 pesos. Kasi maganda yung place. Nakita nyo naman. Alam mo yun, masarap sa place is recommended for lonely people. If you want to be alone, just come here. What are you waiting for? Chill.